Numero 24, yung mautusan na ba? Papunta merkado. 24 na. Bibili ka ng ano? 24. Bibili ka ng ano? Jibili. Oh, nautusan na. Bibili ng jibili. So yun guys, no, kasama ko ngayon si Burluloy. Oh. Burluloy in the house. At saka si Batang Nimrak. Batang Nimrak at si JP walang hiya. JP walang hiya. Kuha ka na ng balot. Balot. Nay, kuha Yung siya yung may-ari. Oh. Badon. Ada bigas na bigas. Oh, number. Bigas. Hindi yan. Hoy, ibalik mo. Oh, hindi niya alam eh. Ibalik mo dyan. 16. 16. Ah, Number 16. number Ito 16. dito bigas. Ito, Nasa kabila, nasa kabila. Pataka na mismo lulo eh. Sabi ko sa'yo, number 16. Ba't kinuha mo, number 23, mautusan yung papuntang merkado, bibili ng ulam. What? Aray ko. Dadol, 18. Quiet daw. Gigi. 18 dol. 18 Oh. 18 lang. Oh. Dol. Idol. Malapit na mautusan tong 18. Utusan kanya natin to. Bololo in house on the mix. Kuya, didiro. Akala ko, muwi ka na eh. Nag-chat ako sa'yo. Hindi ka Subukan nag-reply. natin yung Wala signal. 18. Hindi siya nag-reply kasi hindi niya alam pumunta kami. Oh my God. I-follow nyo din kasi ano yan, 5 follower lang. Ngayon, huwag mong isabi. isabi natin. Walang vulgar. Maluwa naman tayo niyan. Maiiyak lang tayo niyan. Si ano yung ano, si... Oh, Iploy. Iploy, Palaboy. Oh, i-follow natin ha. Sa area ni Iploy Palaboy guys. So please support guys. Oh. Nandito kami ngayon sa Iploy planetang Palaboy guys. Iploy Palaboy. Lahat ng mga ano, followers ni Iploy Palaboy in the mix. Ito yung kanyang Iniwan siya ng asawa niya kasi siya lang ang natira. Magkano yung ano ito, yung isa? isang piraso, 27. 27. Bro. Pwede ka makamura dito hanggang 50. Lumboy na kita bay. Di ba ba tagluboy pa? Lumboy, why lumboy ya sigarilyo. Pista silang Bansky katandiri ba? Kita sukag kasi ba? Pista sa January, sa December 1 o December 2. Until December 3 nga. Adlaw na jiwa ng December 3. Karong December 3. Balo lang. Kay agad-agad na sa akong amo. Patay. Patay tanan. Ikaw ka og balot do. Kung ganahan na ano. Live mo kanina. Ganda guys, pangatlong beses na. Sarap kasi ng balot eh. Uy, pangatlong minsan ako isa lang. Ay.